Good morning, New Zealand! Guys, summer dito pero malamig yung hangin. Pero masakit sa balat yung sinag ng araw. Kailangan nyo mag-sunblock. Ang laki ng talong guys, oh. Mang beans. Toge sa Tagalog. Ah, toge. Organic ba? Yeah. Good morning, New Zealand! First day natin sa New Zealand. Maglalakad-lakad lang tayo. Sensya na guys kung medyo mabagal ang lakad dahil tingnan niyo tong sugat ko. Ako ay na-aksidente sa motor bago umalis ng Pinas, kaya pagpasensyahan niyo na. Pupunta tayo sa grocery store para ma-experience yung grocery. Yung grocery store dito sobrang lapit lang, walking distance lang. Titignan natin kung ano yung mga mabibili dito sa grocery store dito na wala sa Pilipinas. Guys, summer dito pero malamig yung hangin. Pero masakit sa balat yung sinag ng araw. Kailangan nyo mag-sunblock. Laki ng talong guys, oh. Grabe. $2.79. Cabbage. $2.99. Mang beans. Toge sa Tagalog. Ah, toge.
Vlogger ka na rin eh. Kakapakay ng butter niya.